Di mo kaya. Char. Parang bakla rin. Parang bakla, girl. Ano ba? In the middle of the night, in my dreams, I know I'm gonna be with you, so I take my time. Are you ready for it? Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, magme-makeup tutorial tayo. And pasensya na, medyo haggard tayo ngayon guys. And nagsisearch kasi ako guys ng color ng 2020. So ang na-search ko guys is yung color pala natin ngayon is color blue. So gagawin ko siyang makeup tutorial. And yung mga gagamitin nating product guys ay mabibili mo lang sa department store and drugstore. So let's get started. And sa video na to guys, hindi tayo masyadong magsasalita. Walang salita muna kasi yung background natin guys ay alam nyo na medyo maingay. So, ipapakita ko na lang sa inyo guys yung mga gagamitin kong product. So, let's get started!
guys, ito na yung final look natin. Ayan. Naku, sure kung maganda. Baka sa kang bakla. Hindi ko maintindihan. So anyway, ayan guys. Sana nag-enjoy kayo sa makeup tutorial natin ng 2020. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell icon para ma-update ka sa mga bago kong videos. And see you in my next video guys. Bye-bye! Ganda ka, girl. Hindi ako sure.